What is up mga boards? Ako nga pala si Magnus Spin and welcome to Magnus Spin. Ako nga pala si Charles and welcome to Magnus Spin. Ano tayo, shorts. YouTube shorts lang tayo, less than 1 minute video no upload. Dito tayo ngayon sa KTM Dasma. Ayan. Papa service. At saka pa-check up sa maliit na oil leak sa makina natin no, sa KTM. Duke 390. Let's go!